Sa episode na ito mga S-Friend, magbibisita iglesia tayo dito sa Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag sa lalawigan ng Pangasinan. Hindi maipagkakaila na kapag sinabing bisita iglesia sa Pangasinan, top of the mind ay walang iba kundi ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manaoag at hindi rin maitatatwa na isa rin sa mga most significant religious sites in the country. Ang ibang deboto pa nga'y itinuturing itong Catholic Mecca sa Hilagang Luzon. Ang Our Lady of the Holy Rosary o Nuestra Señora de Manaoag ang siyang pinakasentro ng debosyon at pananalig. Ilang siglo man ang lumipas, subalit nananatiling matatag ang paniniwala ng mga debotong Kristiyano na nagdudulot ng himala ang imahe ni Apo Bakut na yari sa ivory. Bago pa dumating ang mga Dominikano, nauna nang naglunsad ng Christian missions ang mga Agustinians at sa katunayan pa nga'y nagtatag na sila ng bisita sa Santa Monica na siya namang unang pangalan ng bayan. Sinasabi sa tala na nagtayo na rin ang mga Agustinians ng isang maliit na chapel sa lugar kung saan na matatagpuan ang Catholic Cemetery ng Manaoag. Abangan mga S-Friend ang sementeryo serye episode natin at ang exploration sa lumang sementeryong ito ng Manaoag, kaya tutok ka lamang dito sa ating channel. Pagsapit ng 1587, nagtatag ng mission ang mga Dominikano sa Binalatongan na ngayon ay kilala na bilang San Carlos City. Hanggang sa bumuo ang mga ito ng separate na Christian mission sa bayan ng Mangaldan. Sa parehong panahon, sinasabing sakop ng Agustinian Convent of Lingayen ang Santa Monica. Dahil nga sa mas malapit ang Mangaldan sa Santa Monica, napagdesisyonan na ng mga Agustinian na bitawan ang ministration sa Santa Monica at ipaubaya na lamang ito sa kamay ni Bishop Diego de Soria ng Archdiocese ng Nueva Segovia. Iniatas ng obispo kay Father Juan de San Jacinto ang pagpapatuloy sa misyon at ng sandaling iyon, tumatayo rin siyang vicar ng Mangaldan. Sa kasaysayan ng simbahan ng Manaoag, itinuturing na first Dominican priest to work in Manaoag Mission si Padre Juan de San Jacinto. Taong 1608, nang formal na tanggapin at kilalanin ng Provincial Chapter of the Dominican Order ang Mangaldan Mission. 2 taon matapos nito, humalili na si Father Tomas Jimenez sa Manaoag Mission at naitalapang first resident priest. Hindi lamang rito nagtatapos ang challenges upang tuluyang maitatag ang simbahan ni Apo Bakut, sapagkat hindi mabilang na banta ng pagsalakay ng mga katutubong igorot ang natatanggap daw ng pamunuan ng misyon. Ito umano ang naging pinaka-dahilan kung bakit inilipat sa kasalukuyang lokasyon ang simbahan. Kung babalikan ang mga naitala, 1701 nang simulan ng mga Dominikano ang pagpapatayo ng isang malaking simbahan sa ibabaw ng maburol na bahagi ng bayan. Ang mga mayayamang sina Gaspar de Gamboa at may bahay nito na si Agata Yangta, mga tubong Maynila na lumipat sa Lingayen, ay siyang may pinakamalaking ambag sa konstruksyon ng simbahan.
taong 1882 nang simula ng pagpapalawig sa simbahan, subalit natigil ito dahil sa paglindol noong 1892. Sa panahon ng Rebolusyon, taong 1898, partikular sa buwan ng Mayo, hindi nakaligtas ang simbahan ng Manaoag sa sunog na likha mismo ng mga revolusyonaryo. Sa kabila ng lahat ng naging pinsala ng simbahan, alam nyo ba mga esprend na himalang hindi nagtamo ng kahit na anong damage ang imahen ng Our Lady of the Rosary of Manaoag? Ayon sa mga saliksik at online articles na siyang tutukoy sa bahaging ito, natagpuan na lamang daw sa likuran ng nasunog na simbahan ang naturang imahen at matapos nito'y inilipat pansamantala sa dagupan para mas lalong maingatan at ito'y naganap mula Hunyo hanggang Oktubre sa parehong taon. Hanggang sa muli na itong ibinalik ng mga Dominikano noong 1901 at epekto na rin ng paghimok ng Diocesan Parish Priest of Manaoag na si Father Mariano Pasis. Sa kabutihang palad, ang sinimulang expansion noong 1882 mga esprend ay tuluyan ng nakumpleto sa taong 1912. Ang retablo kung saan naroroon ang imahen ni Apo Bakit ay ginawa pa ng sikat na Tampingco Studio sa Manila. Ang transept ng simbahan ay nakumpleto rin noong 1932. Kung susundan pa natin ang naging timeline ng kasaysayan ng simbahan ng Manaoag, sinasabing lahat ng Pangasinan Christian missions na isinagawa ng mga Dominikano ay ipinaubaya na kalaunan sa diocesan clergy. Taong 1925, nang iginawad ng Holy See sa Dominican Order ang spiritual administration of the shrine in perpetuity. Nang sumunod na taon, canonically crowned na ang imahen hanggang sa opisyal ng kinilala at idineklara ng simbahang Katolika sa pamamagitan ng basbas ng Holy See ang Our Lady of the Rosary of Manaoag dahil sa laksang pagpapatotoo ng mga deboto sa mga himalang nagawa umano ng Birhen. Ang nooy Holy Rosary Academy na itinatag ni Father Teodulo Cahigal noong 1946 ay nakahimpil na sa lumang kumbento at sa kasalukuyan ay mas kilala na bilang Colegio de San Juan de Letran, Manaoag. Si Father Cahigal ang pinakahuling Spanish Dominican sa Manaoag. Simula noong December 8, 1972, ang Shrine of Our Lady of the Rosary of Manaoag ay nasa pangangasiwa na ng Philippine Dominican Province. April 21, 2011, nang i-affiliate ang Manaoag Shrine sa isang special bond of spiritual affinity with the Basilica of Saint Mary Major na matatagpuan sa Roma. Ang naturang estado daw mga esprend ay sinasabing kauna-unahan sa Pilipinas. Dahil sa naturang special bond, ang mga pilgrims na pumapasok at nananalangin sa loob ng Manaoag Shrine ay magkakamit rin ng parehong basbas na katumbas ng pagbisita sa mga papal basilica sa Roma. Dagdag pa rito mga esprend, October 11, 2014, nang ideklara naman ni Pope Francis ang simbahan bilang minor basilica. At bukod pa riyan mga esprend, pagsapit ng December 23, 2015, isinali na ng National Museum of the Philippines ang simbahan sa listahan ng National Cultural Treasure ng bansa. Ang formal na unveiling ng marker ay isinagawa noong February 14, 2018. Kung pagbabasehan ang timeline at nabanggit na mga kasaysayan,
Dito mapapatunayan kung gaano kalalim ang debosyon ng mga paring Dominikano kay mahal na Birheng Maria, kung kaya't ikinabit ang taguring Queen of the Most Holy Rosary sa ngalan ng simbahan. Mula Santa Monica, pinalitan ng ngalan na Manawag ang bayan. Sinasabing hinango ito sa mga salitang Pangasinan at Ilocano na nangangahulugang to call. Sa mga kwentong bayan na maugong pa rin magpasa hanggang ngayon, sinasabing nagpakita umano sa isang magsasaka ang mahal na birhen sa kalagitnaan ng makakapal na ulap. Masuyo umanong winika sa kanya ng mahal na Birheng Maria ang pagtatayo ng simbahan bilang pagbibigay pugay sa kanyang kapurihan. Ang naturang pagpapakita sa magsasaka ng mahal na birhen ay agad na kumalat sa buong bayan ng Manawag. Dahilan upang maikabit rin sa ngalan ng bayan ang katagang Virgin Mary who calls. Kung sakaling magbibisita iglesia ka sa Pangasinan, isama mo na rin sa listahan ang Minor Basilica of Our Lady of the Rosary of Manawag. More virtual tour and exploration videos coming soon, kaya tutok lamang mga S-Friend dito sa Urbex PH Plakado TV YouTube channel at FB page. Maraming salamat sa panonood at pagsishare. Ako si Rico Loco, hanggang sa susunod na video.